Okay, so magandang tanghali ulit. So Magandang we have tanghali. 10 minutes. 10 minutes na para mag-makeup na yung relo. 11:57 ba sabi. Advance pala yung relo. Okay, so from the readings sa Luke, tapos yung mga napag-aralan na natin sa Matthew at saka sa Mark, and probably kung naalala nyo pa what we have studied before nung nag-aaral tayo ng Book of John, actually nag-aaral tayo ng mga 2 months or 3 months in the Book of John. So, ano yung impression natin sa libro ni Luke? Ano yung natutunan natin? Anong importante? Madami ako narinig kanina parang may nagdi-discussion yata sa likod tungkol dito sa video at saka sa topic natin. Okay? Okay. Brother Rodney. Who delivered to Luke the things about hero? Who delivered to Luke the things hero? Hero. Hero. Okay. Sige. So, tingnan natin yung Luke chapter 1 para alam natin kung ano yung context ng pagtuturo ni Luke. So, in Luke chapter 1, sa verse 1, basahin ko siya sa English Standard Version. Sabi niya, inasmuch as many have undertaken to compile a narrative of the things that has been accomplished among us. Ano ibig sabihin dito? Inasmuch as many have taken to compile. So ano daw? Madami nang nagsulat, which means na latecomer si Luke. So probably nasulat na ni Matthew yung gospel niya. Probably nasulat na ni Mark yung gospel niya. Probably maraming mga disciples na nagsulat din. Probably sa mga haka-haka at puro-puro, madaming mouth-to-mouth, verbal or oral tradition na naririnig sila. At iba yung kwento, at probably yung ibang kwento ay salungat or hindi klaro. Yung mga sequence ng pag-uusap hindi sigurado. So, ang sabi ni Luke, sabi niya, inasmuch as many have undertaken to compile a narrative of the things that have been accomplished among us. So yung accomplished, referring to what has been accomplished by the life of Jesus, ibig sabihin nito yung life, the person and the works of Jesus. Kung paano nakilala si Jesus at ano yung mga pinagsasabi niya. Just as those who from the beginning are eyewitnesses and ministers of the word have delivered them to us. So sabi niya, galing ito sa mga eyewitnesses. So, ang pinanggalingan nung sasabihin niya o isusulat niya, dun mismo sa mga tao na naging saksi sa mga kaganapan na nangyari sa paligid dun sa Israel. It seemed good to me also that having followed all things closely for some time past, to write an orderly account for you, most excellent Theophilus, that you may have certainty concerning the things you have been taught. Okay? So, saan nanggaling yung mga impormasyon na sinulat ni Luke? Eyewitness. Sino yung mga eyewitnesses? Apostles. Sino pa? Disciples. Sino pa? Crowds. Sino pa? Okay. So, bigyan ko kayo ng isang sikreto. Nag-usap kami ni Luke. Tinanong ko siya, saan yung source ng information mo? Alam mo, one of the unique story dito kay Luke ay madami sa kanyang impormasyon ay galing kay Mary.
the mother of Jesus. So, Luke has the time to interview Mary. Kaya makikita mo na nagkukwento siya about the birth of Jesus in the eyes of Mary. And then, nung pinag-usapan niya yung genealogy, kung saan galing si Jesus, ang genealogy o yung family tree na ginamit niya, kaninong family tree? Kay Mary or kay Joseph? Kay Mary. Kasi ganito yung kwento. Si Matthew, ang reference niya ay si Joseph. Madami sa informasyon niya galing dun sa kay Joseph na side. Pero itong kay Luke, dito naman sa side ni Mary. That's why when you read it, you will find that palaging may notation si Luke sa chapter 1 at chapter 3. Sabi niya, nung dumating yung mga shepherd, takang-taka siya. Dumating yung mga shepherd nung pinakapanganakan ni Jesus, tapos they were so amazed and they were walking and wondering what's going to happen. And anong sabi dun sa sinulat ni Luke? And Mary put these things into her heart. So sabi, si Mary talagang inano niya, pinag-isipan niya. And this is exactly, yun yung sinabi niya kay Luke. Again, if you remember, sa Luke chapter 3, meron isang event na si Luke lang ang may kwento when Jesus was 12 years old. Ano ginawa ni Jesus when he was 12 years old? Saan siya? Temple. Okay, munta siya sa temple. Okay, bigyan ko kayo ng kwento ng mga Hudyo. So, ang Hudyo, hanggang 11 years old, you're under the auspices of your family. Nasa ilalim ka ng parents mo. Okay? So, kung sa concept pa ng inosente, you are still innocent. Ano nga ang tawag doon? Yung ano? Yung pagka pwede ka ng ikulong, ano tawag doon? Pwede ka ng priso. Minor, major. Legal, okay. Legal age. Yung sasabihin nila, kung sa Katolik pa, ito bata pa, juvenile ka pa, wala ka pang responsibility sa ginagawa mo. Ano tawag doon? Juvenile, underage, o ganyan. So, minor. So, you're not responsible for what you're doing. Ganon yung concept mo. Hanggang 11 years old, so sa Jewish custom and tradition, hanggang 11 years old, you are under your family. Okay? Dependent. Tama. Very good. Galing. Tarapak ka doon. Ayan. Dependent. Nakikinig. So, pag 12 years old ka na, independent ka na. And normally, kung independent ka na, ano ginagawa ng isang lalaki na Hudyo? Okay? So, gagawin niya ngayon yung business. Gagawa na siya ng sarili niyang business. And normally, what business will he follow? Okay? Kung ano yung business ng tatay. So, kung karpintero tatay mo, karpintero ka rin. Kung fisherman tatay mo, fisherman ka rin. So, ganun lang yung sistema nila noon. And I remember, nung maliit ako, ganun din. So, pag tatay mo fisherman, is expected na magiging abogado ka, fisherman ka rin. So, ganun lang yung sistema. And so, kailangan yung pag nag-edad ka ng 12, you have to go to the temple and you present yourself, parang ano tawag sa atin, 18 at 21. Okay, 18 tayo. Ano tawag doon? Pag 18, 12, dumating ang babae na 18 years old. Magdidibo! Ang gagaling nyo. Magdidibo. So si Jesus, nagdibo siya ng 12 years old. So he is now being presented as accountable to himself and he is now doing independent of himself. Okay? And he is responsible of himself. Okay, so sabi natin, susundin niya yung trabaho ng tatay niya. O ngayon, pumunta sila sa templo. So normally, ganito yung sistema ng mga tradisyon ng mga Hudyo. 3 times a year, pupunta sila sa Jerusalem. Bakit sila pupunta doon? 3 beses.
Dahil they are required by the law. Census. Okay? Ano yung lahi na nagre-require sa kanila na dapat 3 beses pumunta ka sa Jerusalem? 3 times every year. Yeah? Sa extension. Kaya, di ba naalala natin palagi ko sinasabi, may piyesta sila. May 7 piyesta na binigay si Moses. Feast. At sa 7 na yon, 3 is a requirement na dapat pupunta ka sa Jerusalem. Okay? Ano nga yung feast na yon? Feast of Unleavened Bread. Okay, Feast of Passover and Unleavened Bread. Ano pa? Ano? Feast of Tent or Booth or Tabernacle. Very good. At saka, yung lumipad yung mga espiritu dumating dito sa lupa. Anong ano yun? Day of Pentecost. Okay, so 3 pa lang ano. So, every year, 3 beses ang mga Hudyo aakyat doon. And Jesus Christ, 12 years old siya, okay, so, ipinesent siya bilang lalaki, independent na. Tapos, so, pag pumunta sila doon, normally, mauna yung mga babae, kasama yung mga underage. So, pupunta sila, tulad niyan, sa Galilee, galing si Jesus, mauna yung mga babae by 1 day. Tapos, pagdating nila doon sa, normally, may mga lugar kung saan sila mag-stay. Or advance, mga 6 hours or 3 hours. Mauna doon, tapos pagdating nila sa lugar kung saan sila nag-agree na mag-meet doon, antayin nila yung mga kalalakihan. And then, pagdating ng mga kalalakihan, nakahanda na yung mga pagkain, nakahanda na yung mga tent. Trabaho ng mga babae yun. Okay? So, sarap, ano? Okay, so darating yung mga lalaki. Siyempre, yung mga lalaki, ano ginagawa nila? So, habang pupunta sila ng piyesta, anong nagawa nila? Nagba-Bible study sila, baakyat. So, habang naglalakad yan, nagkukwento sila about kung sa Ilonggo pa, maragtas. Okay, maragtas. Okay, the old tale and the old stories of the old men. Okay, si Dato Puti, nakabot sa Iloilo, natubang si Dato Malpudo, kag si Maniwantiwan, may dala silang bulawan nakalo, kag perlas na so they tell that story. So, ang storya naman nila ay yung kwento kung paano niligtas sila ng Panginoon. Okay, so mostly the story would be about Exodus. Kung paano niligtas ng Panginoon ang mga Hudyo sa kamay ng mga Egyptians. So ito yung madalas na magiging kwento paulit-ulit. And the little children, doon. Anyway, so punta sila, normally that will be Jericho. So pagdating dyan, kain sila, tapos ayusin nila, and then the ladies will again go ahead. So 12 years old, dumating sila Jesus. Pagkatapos no, mauna na naman yung mga babae. Tapos doon na naman mag-aantay sa Jericho, maglalagay ng tent nila, prepare ng pagkain. Okay? So, ang nangyari, nauna si Mary, uli si Joseph. Pagdating ni Joseph, sabi niya, nasaan si Jesus? Sabi niya, 12 years old na yun, kasama mo yun dapat. Ay, akala ko, kasama ko, hindi ko kasama. Okay? So, ano nangyari? So, after one day, hindi na-realize nila na wala si Jesus. So, they have to go back. Tapos, pagdating nila doon kay Jesus, at doon, sa templo, nakikidiskurso. Alam niyo yung diskurso? Okay? Parang abogado, nakikipag-argue, nagtatanong at nagsasagot. And everybody was amazed. Sabi niya, ang bata to. Anong klaseng bata ito? Parang diwende, parang si Sydney ng Big Bang Theory ba yun? si Sheldon Cooper. Okay. So, gano'n. So, anong sagot niya? Anak, bakit binaalala mo si nanay at saka si tatay mo? Alalang-alala kami.
na akala namin wala ka na, ano nangyari sa'yo. Alala niyo yun? Ano yun yung sabi ni Mary? Tapos alam niyo, anong sagot ni Jesus? Okay. Anybody, Ma'am Jubilee, anong sagot ni Jesus? Ma'am Radad? Ma'am Roda? Cheng? Busy sila, Diyo. Anong sagot niya? Sa yun, si King. anong sagot ni Jesus? Sabi ni Mary, sabi niya, anak, bakit ganyan ka? Hindi mo man lang kami inisip ng nanay tatay mo. Ulit kami sa'yo. Nandito na siya sa temple. Nandito siya sa temple? Anong sagot ni... I'm doing my father's business. Ano sabi ni si I'm Pastor doing ng my alam? father's business. I am doing my father's business. Yes. Ako, yari. Sino sabi sa kanya na father niya kung sino man ito? Okay, so tandaan natin, as far as Jesus is concerned, hindi niya alam kung sino yung tatay niya. Pagkakaalam niya, isa lang yung tatay niya. Sino tatay niya? Sino? Si Joseph. Ang pagkakaalam niya, Joseph lang yung tatay niya. When he was 12 years old, suddenly, there was a realization na iba pala tatay niya. Sino tatay niya? Okay? Nandun sa templo. Yung sinasamba dun sa templo, tatay niya. I am doing my father's business. Sabi niya, di ba, independent na ako. I should be working already like the trade of my father. So I'm here. Nandito ako sa templo. Tatrabaho ko na yung dapat kong trabahuin. Tindihan niyo? Yes. So yun yung pala yung understanding bakit naiwan siya doon. Hindi siya pasaway. Sinusunod niya lang yung kaugalian nila na dapat magiging independent siya, gawa siya ng sarili niyang business, and follow the business of his father. Pero makita mo yung humility niya. Anong sunod niya na gagawin doon? Okay? He will follow his parents, his mother, his father, until he will be 30 years old. And he will grow in grace and knowledge and wisdom. Okay? So, 12 years old, ganun yung nangyari sa kay Jesus. Okay, so, to answer yun, na mahaba, umikot ako. So, bali, Rodney, sa sagot ko sa iyo, so, madami sa mga sources ni Luke ay galing sa kay Mary. Okay? So, kaya lang, kwento kasi ni Luke, 2 libro. Ano yung isang libro niya? Acts. Bakit siya yung nagsulat ng Book of Acts? At sino yung important character dun sa Acts? Sino pinakabida sa Book of Acts? Okay? Okay, we'll introduce that guy from chapter 9 at hindi niya nabibitawan hanggang chapter 28 na Book of Acts. Okay, si Pablo. So, bakit si Pablo ang naging naging kwento niya? Kasi si Luke, okay, si Dr. Luke actually ay kasama ni Paul. Kaya pagdating mo sa chapter 9, ang pronoun na ginagamit niya ay, okay, sa chapter 1, they, sa chapter 9, we. Bakit we? Kasi kasama na si Luke ni Paul sa kanyang mga biyahe. Okay? So, madaming impormasyon siya na nakuha mula dito sa mga kabataan. Okay? Mga kamag-anak ni Jesus, sa mga disciples niya, apostles niya, even sa kay Mary, sa mga kapatiran ni Jesus. Okay? Daming kapatid si Jesus, madami rin siya kamag-anak. Okay? In fact, kung pag-aaralan mo yung Bible, mapapansin mo na at around 7 of his apostles, yung mga apostoles niya, actually mga kamag-anak niya. Okay? Mga pinsan niya at mga malayo niya pinsan.
Okay, that will be the first thing that you will be impressed. Tapos, kinuwento na natin ito na out of the 12 apostles, 11 sa kanila, saan galing? 11. Iisa lang yung galing sa Judea. 11 sa kanila galing sa Galilee, doon sa kanyang lugar. At alam niyo po siyempre kung sino yung galing sa Judea. Isa lang siya hindi si Judas. Okay? Sa Judea, sa Judas, si Judas. Yun lang yung taga city of Cariot siya. Kaya tawag sa kanya Iscariot. Ang S kasi ibig sabihin ng city. Anyway, so ganun yung pagkikwento ni Luke. Tapos, what will be the unique thing about sa kwento ni Luke? Among the writers, 13 or 14 writers sa New Testament, iisa lang ang Gentile. Ang Hintil, ang hindi Hudyo. Alam niyo kung sino? Si Luke. So si Luke lang yung nagsulat ng Bible na hindi Hudyo. Bakit kaya? Bakit kaya siya nagsulat ng hindi siya Hudyo? Okay? Kasi ang kukwento niya, ang pagsusulat niya ay para sa mga Hintil. Sa mga Gentile, sa kapwa niya, Gentile. So ganun yung pagsusulat niya. Okay? So salamat Brother Rod sa isang tanong na haba ng sagot. Okay, so tanong ulit. Yeah. Sige. Si Luke siya na si where did he start knowing that? Si Luke, supposedly, si Luke ay na-save dun sa banda na sa persecution dun sa Acts. So, we are not sure about the story of Luke. Kung exactly kung paano siya naging Christian. But what we know is that by the time that the Apostle Paul started this ministry, Luke was already with him. And he has always been with him. And in fact, ang Luke, yung Book of Luke at Book of Acts actually, was written during the time when Paul was in the Roman, in the Caesarean cell. Sa Caesarea Philippi, nasa kulungan siya. So that was the time for 2 years, mid-time si Luke na maghanap ng mga sources around Israel para kunin yung kwento. Pag binasa mo yung introduction, yung binasa natin, anong sabi niya? I am giving you an orderly account of the eyewitnesses. Sabi niya. Kaya may clue tayo kung sino itong sinasabi. Kanino niya nga sinulat? Chupilos. Kay Chupilos. Ano ibig sabihin ni Chupilo? Ano ibig sabihin ni Chupilo? Theos? God lover. God. Telos. Okay? Lover of God. Okay? Lovers of God. Pero, ang sabi ng madami, sabi niya, actually, the Book of Luke and the Book of Acts is a defense. Sinulat ni Luke to para idepensahan si Jesus. This is actually a defense. That's why, anong makikita mo? Legal document ang sinulat niya. Paano mo nasabi na legal? Okay? Hindi haka-haka. Hindi galing sa third party or sa kung sino-sino mga tao kinuha yung impormasyon. Kanino niya kinuha ang impormasyon? Kay Mocha Uson. Ang chismis ni Mocha Uson. Hindi pwede. Kailangan dun mismo sa nakakita, yung mga nakasaksi. Kasi gano'n lang naman yung yun yung pwedeng tanggapin sa korte. When I was
Medyo, nung nasa pan-electric ako madalas kasi pinapadala para sa witness stand. Kasi meron kaming mga application, ako yung magsasubmit, so ako tatanungin. So, tanong sa akin, paano mo mapuprove na kulang ang kuryente ng Iloilo? Sabi ko, andyan sa newspaper. Sabi ng abogado, si Roche, sabi niya, sira ulo ka. Newspaper, hindi yan, haka-haka lang yan. Okay? So that is not an eyewitness account. Okay? It is not an eyewitness account. It's just a report. It can be true, it cannot be true, but it is not an eyewitness account. So kung mag-ano ka, kailangan diretsahan. So, ganito yung pagsusulat ni Julio. Okay? Si Michael, mukhang nag-iisip. Ano pang mga tanong natin? More question. Sa dalawa pa. Ma'am Rods. Doon sa pinresent sa pinresent. Okay. So, isa sa mga unique thing about sa kay Lucas, actually, the Gospel of Luke is the most unpopular gospel. Okay? It's the most unpopular gospel. Most likely, kung mababasa mo kay Luke, ang i-quote mo na text ay ang kay Matthew or ay kay Mark. Okay? So, most likely, hindi si Luke yung pagagalingan ng text. Kukunin mo siya kay Matthew o kukunin mo kay Mark. Kaya madami sa mga teaching ni Luke na hindi masyadong tinuturo. For example, mga Katoliko, ini-emphasize nila palagi, blessed are the poor. Tapos tayo, ang sagot natin, hindi yun, tama. Sabi niya, because Matthew said, blessed are the poor in spirit. Pero pag kinakita mo yung kwento dito sa video, actually hindi. Mahal ng Panginoon yung mga pobre. Blessed are the poor. And in fact, when you read Luke chapter 6, doon sa Sermon on the Plain, kasi Sermon on the Mount yung Matthew chapter 5. Sa Luke chapter 6, yung Sermon on the Plain, ang sabi niya doon ay, blessed are the poor. So, merong espesyal na puso or feeling ang Panginoon sa mga mahihirap. Kaya ang trend ng kwento, pag binabasa mo si Luke, palagi niyang kinukwento yung mga mahihirap. Okay, yung mga masakit na wala ng yung mga cast from society, yung mga nasa labas ng sosyedad, hindi katanggap-tanggap. So palagi mga pobre. Madalas mga pobre yung